Saan mo siya nakita? Likod. Sa likod. Bahay. Tama ba sinabi ko sa iyo? Nasa loob ka lang ng bahay at nasa labas ka lang, di ba? Bakit mo alam? Sinabi na ng aking kamay na si Yesu Cristo, ang pong Nazareno. Kailan mo siya nakita? Anong ginagawa niya? Naglilinis. At hindi ka papapasok ng mga Buddha. Naintindihan mo na. Umayo ka sa pangalan ng aking Ama na si Yesu Cristo. Naintindihan mo? Bahala ka kung sa pumunta. Palalayain ka ng mga anghel. Kapalit na pagtatanggal mo ng mga sakit at pagpapasok mo sa katawan ng pag-aari ng aking Ama. Naintindihan mo na. Maraming salamat sa iyo. Sige. Sa pangalan ng aking Ama na si Jesus Nazareno, sa pangalan ni Jesus, lumayas ka, masamang espiritu, sa loob ng katawan ng babaeng ito. Inuutusan kita sa pangalan ni Jesus. Lumayas ka. Manahimik ka at bumalik ka kung saan ka man nararapat. Pakawalan siya mga anghel ng Panginoong Kristo. Palayain siya. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Bumalik ka na sa katawan lupa mo. Analisa. Muli. Manlalang. Tinatawag ko ang iyong espiritu at espiritual. Bumalik ka na sa katawan lupa mo. Inuutusan kita sa pangalan ni Jesus Nazareno. Amen. Dumilat ang iyong mga mata. Anong pangalan mo? Analisa. Anong? Babae ka, lalaki? Ilang taon ka na? 40? Anong pangalan ng asawa mo? Ilan ang anak mo? Anong pangalan mo? Ilang taon ang pangalan mo? Anong huli mong anak? Sino si Heso Kristo? Sino ang pong Nazareno? Diba si Papa Jesus din? Sino ang Diyos mo? Mabuhay ka. Sige. May tanong ako sa iyo ng konti. Saan ka naglakbay? Pinuntahan ka ba? Kadiliman. Bitaw mo yung asawa mo. Idilat mo na yung mga mata mo kaya. Saan ka naglakbay? Meron ka bang pinuntahan? Madilim? Ano ba yung kadiliman? Walang ilaw? Brownout? Ano nga klase? Pwedeng pinatay ang ilaw? O talagang madilim na wala talagang liwanag na kahit katipi? Saan lugar yun? Hindi mo pa natatandaan? Ano sa kadiliman? Wala ka bang nakitang anino kahit anumang itsura? Nag-iisa ka lang? Yun lang natatanda mo? Ba't tinatanong ko sa'yo kanina kung kilala mo si Yesu Cristo? Bakit hindi mo mabanggit ang pangalan mo? Ha? Sinasabi ko kung babae ka lalaki. Sabi mo hindi mo alam. Tinanong ko kung kilala mo si Yesu Cristo. Hindi mo kakilala ang Diyos. Kilala mo ba siyang Panginoon? Hindi mo rin kilala. Kilala mo mahal niya? Hindi mo pa rin daw kilala. Eh, tinatanong ko kung anong klaseng tao ka. Hindi mo rin daw alam. Sinabi mo ba yun? Hindi mo talaga sinabi yun. Dahil wala kang alam. Salamat sa Diyos. Patingin mo kamay mo. Palalaksin ko lang katawan mo. Para kasi ginamit mo yung okay na kumantay ng daliri mo. Patingin ko yung kamay mo. O, yan na. Malaya ka na. Kumantay na lahat ng daliri mo. Ang demonyo ay nasa likod lang daw ng bahay nyo. Siya si Dominita may buntot. Pero wala siyang patulis. Kaya kung mayroon yung patulis na buntot, umanda ka, magwawala ka. At mag-iiba ka ang tono ng bibig mo. At pangalawa, tatawag ka ng hukbo mo. At makikipaglaban ka sa akin. Talagang pilitan tayo labanan. Talagang lupay-pay, labanan. Talagang hindi natin alam kung anong mangyayari. At galit na galit ka sa akin. At galit na galit ka sa aming Panginoon. Na Panginoon natin lahat. At galit na galit ka sa taong yan. At ibibisto mo pa yan kung may kasalanan yan. Kung anong ginagawa niyang pagkakamali. Dahil kung bakit siya nakapasok sa loob ng katawan. Nakita mo lang na yung asawa. Ay, nakita lang pala yung asawa mo. Naglilings lang sa likod ng bahay. Kaya tama na sinabi ko, di ba? Merong tao, meron doon sa loob ng bahay niyo o sa palabas ng bahay niyo lang. Doon lang siya nagbumula. Maswerte ka. Pinagbigyan tayo ng Diyos. Gabi ngayon. Di ba? Mahirap tumawag. Panahon o araw ngayon ng kadiliman. Dahil sa kanya ang dilim.
Pero maswerte tayo, may 20 anghel tayo. Sinabi mo kasi 20 anghel mo. Sinabi mo yun kanina, 20 anghel mo. Kapit